Arestado ang duwang persona sa pigkondusir na bypass operation sa Purok Baryo na Daan, Barangay Rizal, Sorsogon City, pasado alas 10:10 aga kanakaaging Domingo. Binisto ang mga sospek na sinda Arnel Legaspi, 45 anyos, asin Mateo Jerezano E. Aldas, alias Mati, 47 anyos na parehong residente, Kampokdol, Kapuy, Sorsogon City. Nakuha sa posisyon kan mga sospek ang 60 gramo ng pigtutubudang shabu na nagkakantidad 408,000 pesos. Tulong po ito sa pagkakahuli natin sa dalawa, lalo na po naagapan po natin ang pagkalat ng hawak nilang illegal na droga. So naiwasan po natin na mabiktima pa yung maraming tao doon sa quantity ng illegal na droga na hawak nila. Haloy ng pigbabantayan kang otoridad ng hiro kan mga sospek na dating drug surrenderies. Katakod kay ni nagpapasalamat man ang PDEA Sorsogon sa pakikipagtabangan kan mga residente para sa pagkakadakop kan mga suspetsyado. Sa ating mga kababayan na patuloy pa rin na engage sa illegal drug activity. Ang inyong PDEA Sorsogon po is hindi titigil hanggat may mga drug pusher na patuloy sa pagpapakalat ng illegal na droga sa mga barangay. Kami po ay tutupad sa aming mandato na maging ligtas ang bawat komunidad dito sa probinsya ng Sorsogon laban sa masamang epekto ng illegal na droga. Sa presente, nasa kustudiya na kan otoridad ang mga sospek, asin nahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.